Sa nakalipas na 2 buwan halos naglalaro sa 500 hanggang lampas 1,000 ang bilang ng active COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga. Subalit nitong November 7, bumaba na ito sa 2-digit figure at naging 93 cases. November 10 ang bumaba pa ang kaso sa 77. Una nang sinabi ni Mayor Edwin Santiago na malaking susi sa pagbaba ng kaso ay ang maigting na pagpapatupad ng minimum health protocols. Naging maayos din daw ang proseso ng pagtukoy at pangangalaga sa mga COVID patient. In kakatamong response kiti Ciudad San Fernando, lalo na matatagya pa, ma-overwhelm in controlya pa in healthcare health system tamo po kiti. Bumilis na rin ang kanilang COVID vaccination rollout na makailang beses nang pinuna mula sa registration process hanggang sa bugso ng tao sa mga vaccination site. 75.32% ng kanilang eligible vaccine population ang nabakunahan na ng unang dose. Katumbas ito ng higit 182,000 na Fernandino at Fernandina. Higit 135,000 naman ang fully vaccinated na. 56% ito ng 242,102 na dapat mabakunahan upang makamit ng syudad ang herd immunity. Patuloy rin ang vaccination drive maging sa ilang college student bilang paghahanda sa limited face-to-face classes. Ongoing na rin ang pagtuturok ng bakuna kontra COVID sa mga buntis. Samantala, November 10 din ay walang naitalang COVID-related death sa lungsod kung kaya't nananatili sa 323 ang kanilang COVID death tally. 10,832 naman ang recoveries. Patuloy namang pinag-aaralan ng usapin ng pag-aalis o hindi na paggamit ng face shield sa siyudad San Fernando. Rainiel Pawid, CLTV News.